Doon ka? Dito. Tatanin, no? Saan ang sakay niyo bukas? Madam? Ha? 5 ng PM yung alis, departure. Saan daw kayo sasakay? C-Tex? Ha? C-Tex? Hindi, yung dito, yung garahe dito, saan daw? Sa Irosen? Oh, yung malapit sa SM. Sa LCC? Oh, dito sa sasakayan, San Juan, Peña Francia, Oh, kaya Francia. sa Irosen. Karani dito kara ano? Diri, kan Juan. Tintong. Karani dito kanintong. Dito lang po sa ano. Sa Duque. Assistance. Ma, pwede kami mag-abay doon na Ella? Dito. Dito, ilaw. Ganun na, dito ka lang. Punta sa Ella. Tayo. Abay punta kami dito. Ano? Taka? Skate tayo. Ano? Tara? Skate tayo. Oo. Chismis tayo. Ano? Tara? Skate tayo. Isko ikaw. Ano? Tara? Isko ikaw. Ano? Tara? Ma. Isko ikaw. Irosen. Irusin na lang kita. Masarap eh. Pero sa dadagi, masarap eh, kisa din yun. Tapos mabalik. Hindi. Masarap din sa Irusin kisa sa Irusin? kisa sa Magdalena. Asin irusin?
Ay, dito sa ang ano. Punta ko dito sa lamesa na ito. Ang ano mo, na ano.
dito, Munyika. Ha? Munyika. Uy. Si Chris. Joke lang. Yung kung ni manager ang 4 million. Kahit son, yun. Oo.
na rin. Hindi kita ninang masabi ko gusto naman ko, hindi ba gawing abay na lang? Hindi, ninang gusto ko. Pwede itong mag-aaway. Oo. Ayaw ko din abay. Malapit lang. Ay, maluya si Mael magpasunod. Wara, kurang na. Kurang na si Mael. Here we go. Karen. Ay, nagmamadali naman si Yaya mo. Magsasara naman siya. Huwag mo muna isara. Ah, magsasara siya. Not full. Baka nag-delete ay doon. Can I see? 51 minutes. So, ibig sabihin 51 minutes pala yung biyahe.